Good morning po ulit. Ito na naman po si PinoyEspenia na lagi pong nagpapasalamat sa inyo na mga nanonood ng ating video at siyempre doon sa mga nag-likes at nag-subscribe. At kung bago kayo sa ating video channel na ito at kung meron kayong pong time na i-press lang po yung ating subscribe, pakilang po. Marami pong salamat. At ito na nga muli, nandito ulit tayo sa ating project na ginagawa. At ito na po ay part 6 na po ito ng kitchen makeover, dining and laundry area. Part 6 na po ito. At kung makikita po ninyo na halos po lahat ng drywall ay nakakabit po. At siyempre yung ibang mga insulation ay medyo kompleto na rin po. At ito na nga po yung daanan na papuntang laundry area. Ito naman po yung kinabukasan na at yung makikita nyo yung kahapon ay wala po pong insulation ito tsaka wala pang drywall. Ngayon po ay nakakabit na at tayo po ay pumasok at makikita natin yung ibang parte na kung saan natapos na yung mga karamihang drywall. At siyempre po pag natapos na po lahat ng drywall, pag nakakapit na po yan, kailangan pong ma-schedule na po yung inspection nito para matapos na at malagyan na ng patch. At kung makikita nyo na nga po, pailan-ilan na lang ang kulang na maliliit na drywall at kinokompleto na po ito. At siyempre po, araw-araw po na pagkatapos gawin yung mga trabaho ay lagi pong nililinis po ito dahil yun po ang patakaran dito. Kailangan po linisin yung mga karamihang alikabok at para hindi po mahanglap nung nakatira po dito. At ito na nga po yung papunta po at saka yung laundry area natin ay buo na rin po. Saradong sarado na. At pwede nang pa-inspection at saka yung mga ilaw na testing na rin. Katulad po ng sinabi ko sa inyo doon. At ito na nga po yung araw ng pagkatapos po ng inspection doon sa drywall na siyempre kinabit na rin yung mga pang corner at nilagyan na rin ng mga joint taping na yan. Meron nung pandikit yan para po siyang net na plastic at ito po ang ginagamit o kaya yung isang klaseng parang papel. Depende po sa gusto nyong gamitin. Kung minsan madali pong gamitin ito. Kung minsan naman madali rin gamitin yung parang puting papel na ginagamit dito sa mga joints. Kasi po pag hindi nyo po ginamitan nitong mga ganito ay yung mga joint nyo po pag tagal-tagal ay magkakrak po. Kaya meron po siyang ganyan.
Ito po yung araw na nilagyan na po kahapon ng joint compound, at ito naman pong araw na to ay lilihain po itong iba para malagyan pa uli, at siguro mga hanggang 3 o kaya 4 na beses pang apply po ito, at medyo marami-rami pa. At nakaubos na nga po ng dito pa nga sa unang apply pa lang, nakaubos na po siya ng at least 5 gallon na joint compound. At makikita nyo yung iba wala pa ring mga joint compound, at karamihan ay meron na po. At dito po yung bandang meron pong Johnson box dito. Ngayon wala na po. Sarado na siya. Makikita nyo pong sarado na, at medyo flat na po siya. At ito muli si PinoyEspenia, at lagi pong nagpapasalamat na nanonood sa aking video, at huwag nyo pong kalimutang mag-likes at mag-subscribe. At shout out uli kay ako si Mamon Vlogs. Salamat sa iyo, brother. At sana marami pang Pinoy na katulad mo. Thank you.